Idi kalman laeng. Programa ng kay pakangigan, kada kita tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gadayin nga ron ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayong ninya nga napoluan. Ninong, idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Manong Nemi, panawan na kami ni Papa. Papa, ninya na. Agbati ka kay ni mamang ko. Kapay sadak na yung tugot. Alain ka to. No makapagplastaran. Apay agsin na kayon kay ni mama. Saludsudom iti inam. No, apay nagsina kami. Kasanuag na roden. Sino pa di papangko? Naglagay pa niyo, Papa. Agbalasa nga ako. Nagrituara kong ti high school. Agkaalit sakton. Sinunod pang pabasa kanya. Umaygan to kyan di pagpatrikulan. Inakon. Mirna, inakon. Diin ka. Apay pakada kabila kanya. Sa mo baybayanin niya. Awan ti pagdanagam, siyak ti makamuking ko. Sige, sabi ko ma, dati kaawang ko, kahit makapagbalbaliw ka, Mirna. Ano ko ba tilas ka ng balbaliw? Ti kinasugotur mo. Isugayam na ito pagragsakak. Napyo kumamit na no. Sugal lang teraramitan nyo. Kadag iti padang agtutong 8, kadag susugal. Di lababayo ka nang ipatagkan ka. Awan, ti pa nagtalikkukin kami na. Pumanaw ka din! Tumay lang sa om. Talaga, pumanaw ka. Di ka doon nagpakpakita pa eh. Gabuta santa ka nakasapunan iti anak ko. Manong naimipod no ti ko na ni Papa nga rason no apay nga saan na nakayat ni Mama. Umuna-unay manong nemi, sugador ni Mama. Isugsugal na di kiti kwartang it-itad ni papaking kuwana. Ato pa yan ti utang na manong. Diyan mo. Takasla matay suna no saan nga mapan magkisugal. No apikat ngamin nga susugal, apikat ngamin nga saan nga iparit di kiti barangay official wano di kiti pulis. No amuklat pagsusugalan da, mapanggipulong ka na kiti pulis. Yung tsakbat amo, kabot ilimlim mangdat pagsusugalan da manong nemi. Kanya ko na ni Papa, imbag kama, nusugal lang tararamidan da. Kas lang amin at dalalaki ni Mama manong nemi. Napintas ni Mama, akas kinapintas ko. No pa running to 17, kaputa karidoritual ko lang ti high school manong. Piniawanan ni Papa, nagpakada ni Mama. Mga Papa na, mangangkan tulatan. Urekat adamat sobra iti aldaw. Ha? Siya nang kaduwag nga rin dito balay. Kaman naluko mo dito balay. Hiri kayo po tarin daw, itrangkam. Dahil ito na sumang petak. Alak pa kita tulbek. Ito tulbek ko. Maturo ka tulatan. Ha? Ano man nga oras nga gawid kayo. No hindi kat talaga maramid yung latat kay tiyo. Di adadaman itang taawanin ni Papa. Adaman nuno awan. Suleso. Nagpaadun na ito'y kwartak. Manong kwartayo dito kikan. Anong matgatangin? Basta dito balay. Ado ba timakan dito'y? Iloktam tarep. Ado makan dita. Papa ninyo, di mo salusudan na sa dinong papanak. Di ka makabubwis na kasta. Maaba ka kalang sukal, makitam.
Awan ti maobrak manong nemi kuting-kutingek ti cellphone ko pasaray tawagak dagitay kinaraduarak manong nemi dagiti kinaraduarak nga gagayem ko. Pasaray tawagak manong nemi dagiti dumapay kahit kung tawagan. Maobrak. Magtada anlikol ko. Kaya natapay daytak manong nemi kahit makatawag ak pa ti messenger. Makabuyak ti YouTube, Facebook. Nanganak ko ni di mabisinak manong nemi sak naturog. Bigaten awampay ni mama. Di kabilitan manong nemi nga nang saganak ti pamigat ko. Nagdigosak sak ng bigat, kalpasan na nagdalusak, na panak naglaba, kalpasan data manong nemi nakikaruba ako. Ay, paiso nga din awan ni papang mo, ha, ninya. Una na, ni mamang mo, inuto yan na. Nagpatpat na nga saan nga nagawin. Ay, sasapo. Sugal. Dito ko mangamin raiden dito nga pagsusugalan. Napya ko malang sugal taramidan. At tapay pa naka-hotel dito pagsusugalan da. Wala, ti magbagayo nga. Nagayta lakamit. Dito saan nga nangayata ni tatang mo kini mamang mo. Kapot at dalalaki ni mamang mo. Ha, baka tumulad kan dumit. Laming pagbagayo, panawang kay malami. Dimteng manong nemi ni mama nga nabartek iti kamalman. Buwisit! Sweet-sweety ganda kami, di kita kalablabang ko. Mamin sanak ka mangabak, mamin taluak ka maabak, sakto ba ni mangabak? Namuna sa nakadadot. Mama, nangang kayo, maganda mga kayo sa kayong maturog. Sige mo bisin. Nagkari medyo akti kwarta tapno yung nakmanin na. Abrutin na kiti. Susap. Sige muna ta. Nagring ti cellphone ni mama manong name. Hello? Bagagbat kang awang pagbayad ko. Ana? Aging gayin itong bigat. Kahit no saan makabayad itong bigat. Papulis na. Kung di pagdanakam. I-remedyo. Tilayang nalpasig na natin. Ito remedyo na. Ito bigat. Alas 12 no bigat. Tingat aldaw. Umag to sa balayo. Mare, ako pagdanakam. Idad ko kayo ka. 20,000 nga utang ko. Iditag. Kagpangpanunot ni mama manong nemi. Sino nga tat mabaling kong ilako to yan. Rep. Mano na presyo na, awan 25,000 dito. Ninya. Mama, pintas ka. Ibala ka kanya, kan? Mano nga tat presyo? Ano? Nanto ko na yun, mama? Bartak, di amot ka nagbagbaga amok ti bagbagak. Mano tao man? Running to 17. Wow. Uy, gaya. Nakaanod na o di nga pa nakita yung kanininong mo. Sino ang ninong ko? Dati very close. Dati nakaimbagan nga ninong mo. Nininong Jojo? Dati playboy nga ninong ko. Baka naramanan nyo pa nininong. Talna ka man. Libagbagam. At sa nga pangayatan ni papakada kayo. Balbalo kayo ma. Parang sublian ng tayo pa ni papa. Ikatin yung tisugal. Kung nagpepeso ka dalaki yo. Ikatin yung deta nga aramin. Kapag natagsun o nga pasul dito. Di na kisoro! Mula na. Inak mga turogen. Para parang makapanunot at pamuspusan yung bigat. Kabigatan na manon name nakasaysaya at panagsasarita ni mama kanya. Anak, agarwat ka tinapintas, nagdigos ka, agpapintas ka. O pa'y pangipanam kanya, ma, ada papananta. Papananta, mabandag samat ilako. Saan kang ilako? Isalta ka lang. Ana? Alam ni mama. Tapno nang makabahidak ti utang ko. Kahit mo karod nga may baludak. Ala, anak kay kahit mo, may baludak? Ngunit salda ka.
Agmauyon kayo, mama. Kapot bisyo yung nga sugal, kapot nga utang nyo. May turudag paid nga anak yung nga isalda. Eh, di na may mayat isalda, kangamtila ko. Saka ang gandong madlang. Pag isaldaan nyo kanya, kinininong mo. Kas may isa nga anak manong name na tudyo. Si Mursurta, kini mama, sa nga kapot ha. Diyak makapagkid-kid kang kuha ng kahit kumanin na makita ni Ninong Chuchu manong name. Ni Ninong nga idol ko. Nga nudad do manong name at malipatak nga Ninong ko isuna. Nagtugtog kami manong name kanag doorbell data ni ang tugtog doorbell kalata kit pisita mo na. Nagdoorbell kami. Inilokat tiri daw ni Ninong nga mismo. Hi Ninong, imisa man. Oy. Dagiti man gayam agina nga napintas ti adda. Sumara kayo. Na, dumanong kayo. Mirna, ninya. Eh, agabay kayo nga talaga. Talagang kaskalag kabsat niya. Oh, ano ti masapol, kasapulan na kita agina nga napintas kanya. Ti kumadrek nga sugador kan napintas. Kantin anak ko ti bunya ka napintas. Kuha kumpadre, dakkel ti problema kay. Ada utang ko kat papulis na kanuno, sana ka makabayad dito no alas 12. Ket umakaman umutang. Lagi-lagi ba, matupit utang mo kanya. Nga, jak pakit din, malagip naman o. Tsaka di pa nga nakabayad mo, sikamit kumpadre. Damit na kiti kundaway nga umayak nga awang kadum kita. Sa mo'y pangpangagdata kiti anak mo. Manong name yung mga watak ti kita sawan ni mama. No saan nga makabayad ti utang na kinininong ikayang na nga ta. Talapintas mo ni mama. Nga dahil talaunit saan nga kayat ni papa nga aramin ni mama. Sugador na. Ano pa pangawagam ka nito? Nagatel pa. Alang arad. Isaldak kang kani ninya. What? Isaldak kang kani ninya. Umay kang tumadla sa kain. Kaya tansawan, pagyanak pala yung ditoy. Awang kaduha na di balay. Ang mga no, at nakarobay nga makapanunot, diba? Di kita isupay ti makauna kang kuwana. So, isaldak kang ka. Ti anak mo ti bunyan. Alan, Jojo. Mano, ano yung latang nga 30,000? Ada utang ko nga 20,000, kadi 10,000. Pagpunak, barbaring no, maabrot ko kahit umay kong tumala sa kain kang ka, ininya. Oray tubigat mo lang. Ito dito lang agpat na. Kinita anak ni Ninong manunaming as lada kay papanan tipereng na kanya. Magusto ak met tipereng na mano. Pimireng ak met ngumis isem. Hangabalin ha. Basta ni Ninong no sa ang dakes. No ag-sex ti anak ti bunyag ken ti Ninong. Alam na, kumpadre. Uno kayat mo ka di pa, nga kwa? Ted ko di bagi. Tala isasawem, di ka lang mabain. Dingdingin ta anak mo. Di ka mabain? Saan nga ka po, tamahili ka? Tilad na? Si kamad na ko na nga napintasak. Si kamad no kat mangibagbaga nga naibasak, di ba? Sige, tapos makapanaw ka. Dahil ko kayong gati, 30,000 pesos. Kahit ibatim dito'y ni ninya. At arawatim ninya. Ninong, ang dadi balay. Nga balay. Ang katangang kanto. Kaya ba samad lang rabid to'y? Hoy, Mirna. Kumpadre. Ito ano sa ka-emisyon. Ito mikat na lang. Kaya no sa mo masaka. Maraming ko, nandiyak basa ka. Bahala ka doon kayong kuwanan.
Kasla sa anak amamati nga da inaakas kini mama manunin. Ibas ko mga makasangin taknim saan. Magustuhak ta kayat ko tag na itisidong ni Ninong. Nakita ti ba nangyawat ni Ninong ti 30,000 pesos ket umis-isem ni mama apimanawan. Ninong, ninya. Nabindas ta siyak tinang isardaan ni mamang mukek ka. Gusto na sa anak pala mamati nga mabaling isalda ti anak, Ninong. Nilaeng mamang mo't mga ramit ti kasta gabot ta kinasugadora na. Ikitam, sigang anak ni isalda na ka. Ninong, anang arte ramideg. Agyan ka to eh. Sa dinutayan ti kwarto. Sinot ka kwarto? Ana na? Sa sinot ka kwarto ko na? Apay mabuting ka maturog nga siksika? Nang daw na ano, saan ko nga balay? No maturog ak ti saan ko nga balay, ket masapol ko ti kaduak Ninong. Di at kasilad ta. Ang kakatreta pa Ninong. Kauna. Sige, kayat ko Ninong. Kahit ko maturog Ninong. Ito na dya kwarto. Karod latan. Kadadoro ray ka bisita. Ha? Ang galata di kwartohan. No kahit mo maturog. Tadoray ka bisita. Kuyogan na kaninong. Sige. Sinalda ka lang o din ang tupeng. Alam na Ninong. Kakaiso na nga mailiwak kang kaninong. Dati-datin nga raramidek manong nemi nga irakos ko titakyag ko itibagi manong nemi ni Ninong. Agbayan nakman. Nabanglo ka. Ito imbaga ni mama nga, umay kam ditoy. Kunang amin ni mama nga, papintasik ti bagi. Kinapintasak med, di kami Ninong. Kinabanglo agpay. Hindi makastaret kami nito si Led Panong. Nagtugawak iti iking ti katre. Ginuyod ko ni Ninong tap nagtugaw mo. Ninong? Dati mang mangik ko itay kada kayo kini mama. Putno ka di? Yan niya. Naramanan yon ni mama. Amom ni mamang mo. Napintas ni mamang mo at kurso nada kang kuwana. Kat depende met no siya sinut kurso nada na. Kurso nada nak ni mamang mo. Kinapudno na. Sakbay kini papang mo. Nagkarelasyon kami. Ha? Saan nga ni papat nakauna kini mama? Saan? Ngayon saanin nga virgin, hindi tagikuwa eksuna. Nagsinakam lang amin, ta dinakayat nga playboya. Aging ka nagamamuda kini papang mo. Amo ni papang mo nga, ex ko isuna, ex na. Isa di nga rod anak ang kasar, kasar. Bunyag, kumuskusilap hindi ni papang mo. Nagiging tulturin ni mga mutikas dyan nga, ugali na. Bisyo na. Yung bagat na naanusan ni papang mo isunat for how many years? 17 years. Nga, kabayan na dahil no awan ti sugal ni mamang mo, umay kanya. Umutang. Sa itad na may tibagin na ka, gagangay may ranamat no ka masapul ko. Ninong, nagalas gayam ni mama. Diyak kahit ni may tulad kang kuana, Ninong. Di mo kahit ni may tulad kang kuana. O Ninong, ariaan na ka na din. Ha? Arihaan mo ti panangar-arakop mo kanyak. Di ka maturog. Ninong, sikang ka mo kahit ti maturog. Ang gorawam ti maturog ti kasting oras. Awang kanto ka maturog Ninong. Doon rabi agad kaduan ka. Saan nita? Kada sang hilik ni. Sura dyan. At nagdurbelan. Ariaan ako, ha? Ninong, apay, kiss mo. Kiss?
Kising kakas anak ko ti bunyag, nga? Api nga muging, ano ti nga ron? Ping-ping? Lips, Ninong. Sige. Loko ka. Hangka lang anak ti bunyag kita. Mm. Ninong. Nagmayat, Ninong. Titikan. Loko ka. Sulisugan na kidin. Ada pala utek ko. Nasimbang pala ta panunot ko, loko. Ala, Ninong. Ano dito, Ninong? Ala, Ninong, tumangtanggan. Shh! Pastos ka. Kasi, panawang ka. Manong Nemi, siniputak nga rimuari ti kwarto, hindi mapan na ilukat ti main door, may nga mabahay Manong Nemi di simrek at naginarakop da, nagbinisito da. Ala, apay lang iso na Ninong, di pala siya. Ninong, ni, numunat na nakapapaot. Ala, ni, di amudat awan magkit-kita katakwada. Ala, guyod din ni, ti babae ni Ninong, umay dito niyo. Saan kahit ni Ninong? At amo na nagdag dito. Ni, ala, itilatan salas, iti sopa. Ala, nag-uyos ti babae. Ala, nag-uyos na nga do. Ala, Ninong. Ape, Ninong, ipabuyam ka ni Ninong. Kaya't ko nga siya kumaninong, mapay sa bali, Ninong. Ninong, Ninong, Ninong. Diyak kaya't abuyain ko nak Manong Nemi ngem nakabuy. True and true nga nabuyak. Kas tagayam. Kas kadigri pang buyak Manong. Kas tagayam. Naglaing ni Ninong. Hala Ninong. Siyak to ko nung lumarabi iwan. Siyak to matinton rabi Ninong Ninong. Nag-charge ka kanyak. Kalpasan na. Isot pag-usaram. Unfair. Ngayon saan kami nga nagkaida kini Ninong ididay di nga rabi Manong. No digat da dya kinaduan at kinaidan. Isurungkot. Kabigatan na Manong Nemi. Nabati ti babae ngagnaga ni Tia Lilia. Ay Silya, Tita Celia. Kaya nagkuyok kami kininyong nang napaniti mall kaya nag-shopping kami. Ninong, igatangan na kati arwatek. Wen. Apay Ninong, kit ka po ta anak ka orti bunyag. Ninong na. Ako ba't arwatek ang binulot imba bilab. Intukot mo. Di ba? Ninong, apay. Apay, saan tapos nga nagkaedad rabi? Adamat kinaedta ka sa bali. Kito yung tunawan kaidanag to. Wala naman buteng ka ako. Ninong, nabuya kayo. Kano? Di si Mang Pet. Saan kayo nga simprag iti sila, di tilatan salas. Ay, naglukukan. Baka agbunga tama-tama. Ti agsirip lang agbunga. Saan kumag na sinihang kayo sinirip, binuya kayo nga talaga. Manong Nemi, dinakpulos ginundawayan ni Ninong. Rinaemnak numampay madlaw na Manong Nemi akayat ko. Ngimong tanak no kasta nga, adagundaway na nga sulisugi kisuli. Di pa kas daawak, di matlag subli ni Mama. Kunakanyak ni Ninong. Ikandat eleksyon di inam. No umay dito No anya ti bagak. Hamong kong kontrain. Kensang kakpakpakita kanya. Nalawag? Ninong, tawagag ni mamang mo. Masapul mo ba dito? O may nakansa kain. Diya kahit ang tirinad ka dito nga paot. Ang mga numasulisog na kloko. Diya kahit nagbasol kinapod Diyos. Ninong mo? Basbasol ko lang arutin. Di kita umumay dito asawa di kita duman, di agbasbasol ka. Di adadang agbasol ak loko no sika. Ninong mo? Sa motor to natin ti inam. Anak katibunyag. Ibilang ka nga pudnong anak. Nalawag? Manak Ninong. Dito dumteng ni Mama Manong Nemi kas nagtulagan mi kinininong Jojo. Sana kagpakpakita. Ibagban di may kan? Kumpadre,
Ako pwede pagbayad ko pang sakak kini ninya. Ket adada nga nakautang man eh. Ket api nga pala kami di ka palpaliw. Ha? Di ka mabayin ni anak mo? Sa bagay. Nininya kahit ko makita ti anak ko. Tadamad na sirbi na kang gaya. Insaldam kanya. Kahit gabot sa mong masaka. Hamos si nakakanya ka rin nga. Imbagam nga. Umay mo pa ng saka. Inlako kiso na. Ha? Bali saldatang. Diba? Gabot sa amo na saka ti for how many days? Kahit na nga sawan, saldagatang. Ginatang ko ni ninya. Kahit kaputa, kukakon, inlako. Tapos lako mo motor. Diba? Nadain saldang mo motor. Kahit sa mo masaka. Saldagatang. Kahit kaputa jakmat masapol ti motor. Inlako kon. Tapos lakas dyan. Kaputa jakmat kayat ni ninya. Kaputa anak kong artibunyag. Intad ko dito sa bali. Kumpadre. Di nagtulagan din. Pagdalnain ti konsensya. Natagtagainip ko, dirabi ni niya. Ngagpatpatulong kanyak ti anak ko. Iso nga ori no saan nga tinawagan, umayak nga umay. Tatalaga nga, kahit kun nga alaan ti anak ko. Kahit kun tagserbi kay kuhana kas inana. Iso nga sublim kanyak. Kasi na kumabay sublikan ka? Inlako kong marukmat. Indad ko sa bali. Hampir mat ngayon palubos mo na ita, kumpadre, kat anak mo tibunyag isuna. Anak mo, panaka-anak mo isuna. Sikati, may kadua nga ama na. Ninya. Ninya, anak ko, pakawalan ako, ma. Ninya, anak ko, pakawalan ako, ma. Naimatangak, manong nemi, tadinaan mo akit kita ektinak. Kasla saan nga panagin ko kuna di kiti panagsang-sangit na manong nemi. Panagulang-ulang na, panagtabot-tabutop, panagtabot-tabugana. Mga hasim, kumpadre, no sa dinuman tinangipanaam, kininin niya, ibagam kuma. Taka na pa nagpagpakahasid yan ang itadam kang kuha na tapos isubli na kanyak di anak ko. No isubli na kang katanak mo, nagsubli kang kaninin niya. Awan tumala sa serbina, tas amo humasikaso. Sugal tumadlang tiyaya mo, nga dadati nang sinaan kang kati asawam. So nga saan ko itad kang ka? Kariyakan ka, kumpadre. Kariyakan balbaliw akong. Incha akong di sugal, gabutawan ti bala, alagi di sugal, pakisagsag bagag. Gabot di sugal, kinsaldak pa iking kati anak ko. Hindi anak ko na sa dinuan di ayan mo, agawit ka, masabol ka anak ko, ikarikan ka. Ikate ko hindi kiti ado nga mati nga bisyok anak ko, kadi karik ang trabaho akta. Siyak di bang pabasa kang ka anak ko, dandanan ti panag-enroll anak ko ang sublikan. Gaboy ti da ito'y manong nemiri muwara kon kat napanagitayan ni nanang sako inarakop na ng mamang. Ala, ninya, anak ko, ninya, anak ko. Agaman nak nadakaman kayam. Kat no anyaman di kiti nangag mo anak ko, kati tumpalik kita. Kumpadre, agaman nak. Kung namalano talaga ngayon lako mo anak ko. Sa anak alaglag kakasken ka. Inilalak, binantayak. Sige, agawit ka nga ro din. Ninya, ninong, dikit arawatam nga ginatang ta. Ninong, no da problema, kumakiklatan ko ha. Pwede lang tatapanunot mo, ha? Katay mo deta, ninong nak. Siyak tibay ka doang nga amam. O ninong, kapang kinalan ti arawatak mahanong inarakop ko ni ninong. Agyaman ak ninong, nakaimimbag ka ninong. Kanuan niya tingka rin ni mama manon nemi kat tinungpal na. Nagtrabaho, inidyan ng tisugal,
Kahit nagtrabaho, kahit dinikanak manong name, di panagmatrikula. Adak idin iti third year college manong name, di sinubyanan dan kini papa. Tana ipaniknekan ni mama manong naming ini dyan na talagan, tinagsugal ken naglalaki. Kahit nakawag sinubyanan da papakin ni mama, kahit kunak itinakam ko, sabi ko ma, tasan dantun kagsina. Sabi ko ma, tasan nasubyan ni mama, timadi nga aramin na. Ken sabi ko mata makaradwarak met, kahit matungpal met terapaap ko. Sabi ko ma. Dito nga ron ti pagkasalitak, manong, kadagyan mo naklaon na ti anos mo nga nang ibasa, kahit sabi ko ma, nadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarimingan ti biyag, karigati padak nga nagdengag ka nagbuya, more power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga ron dagyaman nga pagayam mo, Ninya. Thank you keng kaninya, tin ka pa nagsurat, kadotoy pa kasalitaan, may panggap kinininong mo, rinis paterna ka, naman pa impadlaw mo, nagkras ka keng kuana.